Yan mga idol ang gagawin natin yan. Ayan mga guys, na primeran na natin. Bali bumper lang to mga guys, Porsche. Mamaya maya sasarado natin yan mga guys. Porsche mga idol. Bilihan muna natin mga idol. Sabunin natin. Sabunin natin mga idol para mawala yung langis-langis mga idol. Pupunta na tayo. Pakita ko sa inyo mga idol kung paano mag-spot repair. Kabilang pisngila yung may tama ng Porsche natin. Bali yung kabilang pisngila bubugan natin mga idol kasi sayang naman original yung paint niya dati, kaya i-clear na lang natin mga idol. Bubuin na natin ng meron. Ayan. Napunduan na natin ang kulay.
Papatuyo-tuyo natin kunti, tapos lalayain natin, tapos pundan uli natin ng kulay. Clear na natin ng buo mga idol. Yun lang mga idol.